Hello guys! Magandang early morning sa inyong lahat. Ito si Mike Mr. Typhoon Padua. Nagbabalik sa ating weather update sa binabantayan nating bagyong si Inday with the international name Vavi. At ito na po ang ating huling update since ito po ay naglandfall na po sa Eastern China sa may east ng Wenzhou City kaninang alas 11 ng gabi. Okay? So ito po ay para sa ngayong linggo, ika-12 ng Hulyo 2026. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboy Tees Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, tapos na po ang sabi natin, teleserye ng bagyong ito. Grabing ang mga anxiety na create nitong bagyong ito for the past few days. Mula doon pa siya sa Guam bilang isang pinakamalakas na bagyo na yung 2026. Humina po siya. Nagkaroon ng upwelling sa may North Philippine Sea. Lumakas yung wind shear. Nag-rapid weakening siya. At nahihirapan na po siyang reorganize dahil po sa not good ang environment surrounding this very large system. About 1,500 kilometers yung kanyang pagkalaki. One of the largest po siya. And then, medyo ang epekto naman ng habagat, concentrated lang dun sa mga areas po like Mindoro, Western Visayas, Negros Island region, Bataan, meron din mga ulan na bigay ng mga pagbaba sa Metro Manila. Dito po sa Bicol, halos wala. Okay? At bibigyan natin ang balita niyan may lamang. So, ito po ang pinaka-latest. At pakita natin sa inyo dito ang latest sa ating past animation mula sa windy.com. So, ito yung 24 hours nung pagdaan niya dito sa may Ishikakijima, Miyako Island. So, tumama po siya dito sa may island ng Takama. Okay, Takama ba yan? Yeah, Takama Island. Yan po ay isang maliit na island sa in between Ishikakijima and Miyakojima. And, yun. Dito siya dumaan. Habang dumadaan po siya, malaki yung kanyang eye. Meron pong concentric eye wall na nangyayari. Ito yung part ng huling eye wall replacement cycle na hindi na kompleto. Okay? Hindi na complete. Dahil po sa nangyayaring wind shear at upwelling. Nag-try pa rin siya mag-reorganize nung malapit na po siya sa may Eastern China, but it's too late. Landfall na po siya. Bumilis pati yung kanyang speed from 22 naging 37. Kaya naglandfall agad-agad. Ang kanyang hangin bumaba po ng 150 kph. Nag-fluctuate sa 160 because it's trying to reorganize. Medyo nag-improve yung environmental conditions dito ng bagyo. So, yan po ang kalagayan ng bagyo. Kaya kung zoom natin yung radar image, punta natin dito. Ito muna, easterly wave. Pakita natin sa inyo yung CA image ng system. Yan po. Ito yung time na nag-landfall kaninang 11 o'clock. At mabilis na kumikilos na yun sa may inland portion north of Wenzhou City. And tumatawid na po siya sa kalagitnaan po ng Zhejiang province ng China. So, as we speak, baka severe tropical storm na lang po ito. And then, ito po ay naasahan. Gagalaw po ito patungon dito pa ganyan. For the next 48 hours. And eventually, matutunan po siya dito. Pakita natin sa inyo mamaya lamang yung ating tracking. At ito naman yung air shot since kagabi bago nagdaan dito sa may Ishigaki, Miyako, Jima Islands. So, nakikita niyo dito, ipopost natin. So, napapansin niyo ito. Ito yung dinatawag nating old bakit ganito yung tsura niya? Anyway, alisin muna natin yan. So, ito yung dati niyang old eye wall and eye. Ito yung panibagong eye wall
na ito sana mag-constrict, magsasara, mawawala ito yung bagong papalit na mata. Because of unfavorable conditions, may upwelling sa ilalim ng dagat na nagpapalamig ng ibabaw na ng karagatan, kaya umihina siya, hindi siya nakaka-act up. And then, meron pa din tawag nating strong na wind shear galing dito. Yan. May malakas po dyan na northeasterly wind shear. So, nadidisrupt ang kanyang organization. Hindi nakaka-concentrate ang bagyo. So, kapag nilaw natin ito, yan po, pagkalampas niya dyan, so kita nyo, medyo malaki yung eye. Gusto pa rin niya mag-develop. Around 6 hours ago, ayan o, parang I think nakabuelo siya and then the outer eye wall nag-constrict. Ayan na po yung bagong, okay, so dito yung spotlight yan. Ito na po yung bagong eye na nag-form. Just a few hours before it made landfall. Nagkaroon pa siya dito ng magandang mata. Oh. So baka nagkaroon ng konting intensification. Okay? So nasa post-analysis po yan ng mga meteorologist pag nagawa nila yan. Lalo na dyan sa may Wensu. Kasi pag landfall dito, talagang itong area ng Wensu, kawawa. Talagang malakas ang hangin na na-experience nila dyan. Pero typhoon, category 1 typhoon strength, 120 pataas. Alam natin yung Wensu is a bustling city of China. Talagang grabe ang mga shipping containers dyan, mga development. One of the best cities in China na nabasa ko sa news. So, and just one of the storms. Alam naman natin, every year, nasa threat ng typhoon passage in China. Medyo sanay naman sila dyan sa area na yan. So, yan na po. Landfall siya dyan. So, accurate po ito kasi radar po ito. Impressive talaga ang radar system ng Pag-asa. Siyempre, maganda. Nag-improve din. Hopefully, makompleto yung ating radar system na medyo nagkaroon ng difficulty in maintenance. But, ang China talagang, pati dito sa Japan, impressive itong line of array of radar system nila. Sana mag-improve sa ating bansa. Kasi it's a lifesaver. Kikita mo kaagad kung saan yung center niya. And then yung amount of rainfall kung gaano kataas yung ulan. Ayun 7.5 millimeters per hour. Mostly mga ano lang talaga, mga light rain, light to moderate. So, yung hangin, buti nga humina na. Okay, proceed na tayo. Ito yung MORPH Integrated Microwave Imagery ng CIMSS Special Product. Matagal na ito for the past ilang decades na ito. So, dyan mo makikita yung eye wall replacement cycle. So, for the past 24 hours, ay na-observe niyo na talagang gusto niya makompleto. Ito kasi yung hindi natapos. Dapat mawala ito and then itong bago. At mukhang na-attain niyo. Kita ninyo? Ayan, yan na yung bago. So, congratulations to the storm. Na-attain mo pero mahina na itong system na ito. Okay? Pardon pasensya na sa mga words natin kasi ganito kami mga meteorologist. Iba yung aming lengguwahe pagdating sa mga ganitong weather system. And then ito yung ating track final storm watch. Pag ako gumagawa ng storm watch, hindi naman threat ng Pilipinas. Flyby lang siya o pass by. So, dito siya. Kaninang 2 p.m. So, quickly, nandito na siya na yun. So, tama naman yung forecast. Then, tomorrow afternoon, nandito siya sa Anhui province, west of Shanghai. Minimal tropical storm na rin siya. And magiging depression na po siya dito sa may southwest of Jiangsu. And then sa may west of Jiangsu, sa Monday afternoon, July 13, remnant low na lang siya. Unless meron dumaan ng frontal system, magiging part po siya ng frontal system. Okay? Ito ang track ng JTWC, almost the same. And then, ito naman yung multi-track. Lahat naman nag-agree kung saan po siya dadaan.
Okay, let's proceed now to the Joint Typhoon Warning Center page just to show to you that we have two other low pressure systems. Meron pa tayong dalawa, 97W at 98W. Ang magandang balita dito sa dalawa, mukhang malabo itong pupunta ng Pilipinas. So, hindi ito papasok sa Philippine Area Responsibility unless one of them defy the odds. Yung forecast kasi walang pinapakita na magde-develop o malakas ito kahit anong model. And mangyayari, itong si 98W likely parang ganito siya, gagalaw siya dito. Ito naman gaganyan, and then mukhang mawawala ito, and then ito magiging dominant system, din akit yan dito sa area na ito. So yan so far, and nakita natin sa mga models as of this time. Pagkita natin sa inyo in a while. So ito yung ating fast animation mula sa CIMSS para makita nyo yung another system. Ito yung other system na sabi nga sa analysis ng JTWC sa kanilang tropical weather advisory, mukhang lumalakas ito. Okay? So we shall see. And then ito si 98W. So itong si 97W, tingnan natin. Mas maliit siya eh. And then ito po yung habagat sa baba. Medyo nahihirapan siya umabot sa Western Luzon, which is good news kasi magka-create yan ng mga grabing flooding. Yung tamang-tamang ulan lang para sa ating mga farmers sa mga agricultural areas ng Pilipinas. Alam natin, we're going to have a, sabi nga nila, one of the strongest or the strongest El Nino of all time. Let's see. Okay? Again, ang formation ng mga bagyo na yung taon because of this El Nino, dito po sila nag-form lahat. Dito sa box na yan. Yan po ang cyclogenesis. Diyan po sila nag-form. Kaya mapansin niyo itong bagyong ito dito nag-form. Layo dito, wala ganyan. No? So, yan yung kalagayan nitong si Vavi. Ang dami na po galing dyan. So, hopefully, walang mag-form din sa atin. Pero mayroon pa paminsan-minsan may nag-form. Okay. What else? Ito, model run ng ECMWF. Ito yung bagyo. Wala na, patunaw. And still, habang nandyan siya, nandyan pa rin yung habagat. Ito yung habagat. Okay. Umiihip pa rin for the next 5 days. Mukhang mag-stationary ata dyan yung habagat sa may western sections ng Ilocos provinces, Ilocos Sur. Ito yung system si 97W na pagdating ng Monday, mukhang hina siya. Tingnan nyo ha. O, nawala. Mukhang itong magiging dominant system, but we don't know. Within the next 12 hours, malaman natin kung may pagbabago. So, halos okay tayo for the next 5 days, except itong western sections ng Northern Luzon, dyan pa rin habagat. To move forward, wala naman tayo nakikita pa. Mukhang meron dito malaking low pressure system. Mukhang magiging isang monsoon depression or monsoon gyre. Okay? O gyre. Then mawawala na naman. May monsoonal flow, but I think mahina lang yan. Kaya sinabi ko na sa El Nino tayo, so medyo drier ang conditions natin. And alam natin na baka punta tayo sa dry phase, but sabi nga wala masyadong dry phase because balik lang tayo sa normal conditions ng ating panahon. So ito yung ensemble ng ECMWF. Nakita niyo ito si 97W, mukhang ang tracking niya pa ganyan. What? Ito kasi yung mag-merge doon sa isang system dito. So kaganyan siya. So walang papunta sa ating bansa. Ito naman po si Bagyong Inday. What else? Google DeepMind. Ito na yun si Inday. Landfall. And then nakita niyo maliit na yan. Kumpul-kumpul na magkadikit-dikit na mga circles. Yan na po yung si LPA97W. But it looks like in the next few days, lalo na sa Wednesday, dispersed na po siya. So, assign na mawala siya. Okay? So, obserbahan natin yan in the next few days. So, ito yung monsoon. Mapapansin ninyo, mukhang hindi umaabot dito sa ating area. Sa western sections of Luzon. May mga malalakas na ulan pero padaan-daan. Nagtatry na naman po siya. Lumalaban po kasi yung tinatawag nating vertical wind shear. So may vertical wind shear na yun dito na malakas. Yung low level
ay tumutulong na magpunta dito yung habagat. But yung yung mid to high level wind shear ay pinupush yung convection. Baka mag-concentrate lang dito sa area na ito. Nakakatulong rin topography ng western sections ng ating bansa to move farther inland. Okay? So, ang pinakamalakas na ulan, so far, nakikita natin sa mga data ng mga automated weather stations ng Pag-asa nationwide, ay itong area na ito. Saan ba yun? Yan, ito lang. Occidental Mindoro, Western Visayas, and Negros Island region, yung western portions. Nagpe-penetrate rin hanggang Bacolod, Guimaras, and then itong area na ito. Yan ang mga maulan. Doon naman sa area ng Mindanao, medyo nag-improve na po ang weather, but in the past few days, grabe na yung ulan dito sa may Zamboanga Peninsula. Itong area na ito. So ito yung rainfall accumulation forecast for the next 24 hours. Patuloy pa rin na may pinapakita dito na ang western sections ng ating bansa, ito, ay magkakaroon po ng rainfall amounts of more than 50 up to 100 millimeters. Ang iba dito, like Iba Zambales, more than 100 millimeters. Ganyan din po dito sa may area po ng Occidental Mindoro. May nakakaabot rin daw dito sa ating lugar sa Bicol. Gaya na yung Sunday, 30 millimeters na naman. 31 millimeters sa Legazpi. But sa actual, kahapon, ang forecast is 40 millimeters. Sa actual, it's only 4 millimeters. Okay? When I was at Weather Philippines a few 8 years ago, nag-aralan namin ang effect ng monsoon sa mga performance ng mga computer models, lalo po yung pinakamagaling ECMWF. Medyo nahihirapan sila sa monsoon because it's so erratic. Maraming factors involved sa kalagayan nitong mga weather system, itong wind system na ito, yung southwest monsoon. Kaya hindi masyadong accurate ang mga forecast nila. But again, importante maghanda tayo kasi gaya nito, tama yung forecast dito ng ECMWF. Dito lang medyo hindi umabot because may lumabas kaagad na vertical wind shear. And limiting factor din ay yung tinatawag nating El Nino, which limited the rainfall amount sa atin ngayong taon. Kaya konti pong ulan. And yan. But who knows, in the coming days may maulan pa rin tayong mga experience, but hindi naman naabot ng lampas 50 millimeters. Okay, so ito yung graphic natin kanina sa Naga. 40, 35. Sa actual, ito only 4. Hopefully, umabot ng 10. 10, 10. So, yan ang advice. Gaya nga sinabi dito. Saan nakalagay dito? So, we expect improving weather conditions in the coming days. Mayroon tayong nilagay dito na ang forecast is not 100%. Okay? Approximate values lang po ito. Kasi maraming involvement na like topography, everything. So, you take that into account. Now, ito yung weather advisory ng Pag-asa. Inalis ng Camarines Sur dito. Kaya nakita nyo, 50 to 100 over Metro Manila. Baka sa actual, that's 50 millimeters lang sa ECMWF. Sa dito sa Pag-asa, 50 to 100. Kasi baka may mga localized thunderstorms. We understand their decision of making this. So yan, mga areas dito, mag-ingat po kayong lahat. Possible mga flooding, landslides. So, puntahan natin yung panahon.gov.ph. Ito yung automated weather stations around the Philippines na nakita nyo, almost zero lahat. Halos, ito lang, sa may Occidental Mindoro, medyo talagang continuous ang ulan. Click natin sa San Jose, kita niyo dito ang historical chart ng mga ulan on this station. Wow, look at that. 11, 13, mga heavy rainfall po ito. But buti naman walang 20 or 40, which is extreme or intense torrential rainfall. Wala naman.
But again, magka-create po ito ng flooding lalo na sa mga flood-prone areas. So, yan po ang nangyayari. So, panay. Kung kita niyo, i-zoom out ninyo, ang mga rainfall talaga ay nandito po concentrated sa, yan, sa may Western Luzon, may konting areas, Western Visayas, ito, Mindanao, may mga thunderstorms. But so far, yan po. Kudos Pag-asa. Galing nitong bago ninyong tool. At least naayos. At magandang gamitin. Lahat ng data na dyan. Okay, and then sa wave heights, malalaki pa rin yung alon sa all karagatan ng ating bansa. We have here up to 3 meters. Swell po ito at wave heights. And then in the coming days, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, mag-improve na po ang alon dito. Balik na sa normal. Up to 1 meter. 1 meter indeed. Problema lang sa West Philippine Sea, stationary yata ang habagat. So, nandyan pa rin yung mga up to 3 meters na wave heights. So, bawal dito mga isda at sea travelers dahil medyo malalaki ang alon. Okay? Baka humina yan, halos wala eh. Hanggang July 21, nandyan siya, but 22, mag-improve na ang ating panahon. Baka ito yung time na nasa dry phase tayo ng Julian Oscillation. So yan po ang pinaka-latest nating update sa bagyong si Inday na isasaka na po natin ang special coverage dahil wala na po siya, landfall, dissipating, and rest is history. Okay. So ito si Mike Padua. Ingat po kayong lahat. It's time to rest once again. Babalik ulit tayo by Monday for another weather analysis. Balik tayo sa every other day. Kahapon hindi tayo naka-update. Medyo kailangan na tayo magka-charge. Ilang days na tayong puyat. 2 to 4 hours lang tayong hindi natutulog. 2 to 4 hours lang tayo natutulog. Okay, and then we'll see you again in our next update. Thank you so much for watching our channel. Have a blessed Sunday. Stay safe always. And maraming salamat po sa suporta at panonood sa ating channel. God bless to all.